channel! So, gagawa kami ngayon ng, puto cheese. Yan. Walang puto cheese dito. Yan. Gagawa kami ng puto cheese and these are the ingredients. Yan. So, all-purpose flour from, what brand is this? I don't know what brand. And meron kaming angel na cream dimsada and meron kaming condensed na daisy. Ito yung produkto ng aking kasama dito sa bahay. So guys, bili na kayo nito sa supermarket para magkapera siya. Ang pangalan ng daisy. Well, daisy. And meron kaming yeast. Yes pala, yeast. Anong pag-pronounce ito? Yeast, yes. Yeast. Pag Bisaya ba? Yeast. Pag Tagalog, yes. Yes. Tapos, meron kaming buttercup na basta margarine. Tama po yung margarine man na siya. Dahil yung margarine. Kasi social. Tapos, meron kaming baking soda. And, syempre, hindi mawawala ang eggs. And, cup molding. Yan. Yan na, guys. And, gagawa tayo ngayon ng puto cheese. And, meron pa lang cheese. So, hindi bubuo ang puto cheese pag walang cheese. Yan. Meron kaming, doon, hamon de bola. Queso de bola pala. Bola. Ayan. So, i-mix natin yan mamaya-maya. Nilisa na ni Madam Daisy. Oh, ito yung may-ari ng Daisy na condensada. Ayan. Siya yung may-ari nito. Patay tas tagyan ni Kuan. Inangkon mo ha. Ganun. So, kuha muna tayo ng queso de bola. Queso de bola. Yung queso de bola, last pa yun noong December 25 pa yun. Hanggang January na. So, medyo matagal-tagal na. Baka ito yung queso de bola, mga leftover namin sa noong December. So, okay pa naman siya. Hindi pa naman siya, So, ito yung ilalagay namin sa puto cheese. Yan. So, imimix natin siya, guys. So, ano yung measurement, Measurement. So, babasa muna tayo sa, sa codex. Nag-search kami dito sa, internet kasi marunong kami. 1 and 1/2 cups flour. Kami na siya. Oh, ano na siya? Ayun na siya. Wala na siya. Regular flour. Baka sugar, brown. Brown na sugar kasi wala kaming white na sugar. And 1 tablespoon na baking powder. 3 eggs. Syempre, damihan natin ba? Damihan natin. 1. Tapos, 2 tablespoon butter. For example, maglagay ka ng 2 and mga 3 cups of flour. So 2 cup din na sugar, 2 tablespoon ng baking powder. Ganun parang i-add mo na lang siya kung anong measurement ng flour. Ganun. Tingnan namin kung ano itong gawain namin sa rin. Wala kasi kami ginagawa sa bahay guys, kaya inisip namin na mag-baking kami. Baking class. Kasama na rin yung ating may-ari ng baking na condensada. Sure lang. Ayun naman. So, i-mix natin. Baba na ito para makita niyo. Chops. Tapos, huwag naman siya mababa. Sige, ako na lang. Ayan. Beshi. So, dalawang. Gamay naman ni ko na ni. Isa. Duha. Tulo. Doon na lang ni ay. Abasin na lang ni. Masaya natin siya. Huwag na tayo mag-follow sa ingredients to. Sa procedure naman sa Procedure is prepare low quantity na sa combine flour, sugar, and baking powder. So, combine yes. Sugar at saka baking powder lang. So, lagay tayo ng yes. Baking din. Siguro mga isang ganito na baking. Yan. Yan. Baking. Dito natin yung konti.
Wala isang sherbet ba? Tapos, sugar. Siyempre, ano kami, healthy kami. So, brown sugar yung gagamitin namin guys. Kasi wala kaming white sugar. Isa. Dua. Tulo. Tatlo. Tapos, i-mix. Yan. Mix namin. Tapos, lagi sa kapitang mo. Tapos, add eggs. One at a time. Tapos, okay, add eggs. One at a time. Yan. Tapos, i-beat siya. Isa-isa. Yan. Tapos, oh! Ano pa naman? Yan. I-beat natin siya isa-isa. Tapos, tagdag ng isa. Tapos, i-beat. Wala man kaming electric mixer, so mano-mano. Oops. Yan. Oops. Tapos, add milk. Kani. Sunod yan. Yan. Record. Add natin ng cream demsada and i-mix natin siya. And mag-add ng water hanggang sa mag-smooth. Yan. Tapos, vanilla. Wala man yung vanilla. Wala may vanilla. So, butter na lang. Yan. Add ng butter. Tapos, mix. Tulungan na natin. A little bit condensed. Optional. Ang patamis. Yun na. Tapos, lagay namin dito. Up. Yan. Dito sa cups. Then, doon kami sa rice cooker. Kasi mga tamad kami ngayon. Ayan. Rice cooker namin iluto. Kasi wala kaming oven mga bes. Yan. Hindi na namin sinunod yung ano, yung rules. Kung ano lang meron dito, yun na lang. Lagay namin dito. Kuha tayo ng pinggan. Pak. Ayan. Tapos ilagay natin dito. Puto cheese a la queso de bola. Oh, diba? Don't wanna fall asleep, cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile. I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you, right here with you, just like this. I just wanna hold you close, to feel your heart close to mine, in this state and this moment, for the rest of time. So wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep cause I miss. Na si Haring Araw. Bibilad na namin ng niyog para magkapera kami best. Pambili ng bigas, ulam, ganun. So,
Let's put it here. Bilad ko muna itong ano. Yan. Yan. Welcome me into your arms. Ayan. Maghugas muna tayo ng ating kamay. Kasi, ngayon palang umiinit dito guys. Tapos, yung niyog ko, hindi na natuyo. Kailangan iinit siya ngayon buong araw para mabenta namin yung tuyo. Yung tuyo. Yung niyog. Tuyo. Oh, ang manok! Ang manok! Ang itlog ng aming manok. Ang itlog na naman. Marami na naman kaming mga manok dito. Yung manok na native, hindi yung manok na puti. Yung native na manok. Yun. So, hintayin mo na lang na makulo yung tubig. And, isasalang na natin itong puto guys. This one. Ayan. Luto na ang aming puto. Ayan na, ang puto namin. Yan. Ito namin siya ni-steam sa rice cooker. And ito na yung luto niya. Yummers! Actually, nakakain na kami. Masarap siya. And yung baboy namin guys, baka manganganak na ito ngayon. Dalawa lang kami ni Madam din. Takot na takot siya. Sige lang, pa na to. Nakatakot kasi. Actually, naka-experience ako ng ganito na nanganganak. Pero hindi naman ganito kalaki ng baboy. Laki ng baboy na to. Tingnan yung baboy guys. So, ayan. Baka manganganak na ito ngayon kasi parang nag-labor na ata siya. Ganun. Ay, lupog ka. Okay. Ayan. Tapos nilagyan namin ng mga dahon-dahon para may maano siya.